Guys, welcome to Jamaica's Cooking Vlog again. So ngayon araw, magluluto tayo ng chicken karaage. So ano pang hinihintay natin? Mamalengke na tayo. Tara na, let's go! Kailangan natin ng cornstarch, asin, crispy fry, lemon, luya, margarine, bawang, sibuyas, spring onion, pamintang durog, magic sarap, mamasita oyster sauce. Tanggalin natin yung buto ng manok. Ibukod natin yung balat ng manok. Hiwain ng manok ng pa-cube. Pag nahiwa na natin siya ng pa-cube, ilagay na natin yung oyster sauce. Then yung bawang. Next is ilagay natin yung paminta. Ilagyan natin ng magic sarap. Ilagay na rin natin ang sibuyas. Igay na natin ang lemon. Lagyan natin ng isang hiwang margarine at halu-haluin lang natin ang mga sangkap hanggang mamuo siya dun sa manok. At ibabad natin ng 30 minutes. After ibabad ng 30 minutes, ilagay na natin yung crispy fry. Lagyan na rin natin ng konting cornstarch. At i-mix natin ulit. Lagay na natin ng mantika. Pag mainit na yung mantika, pwede na natin ilagay yung manok na hiniwa natin sa cube part. Pag nakita nyo ng brown na yung manok, pwede na natin siyang baliktarin. Pag luto na yung manok, pwede na natin siyang tanggalin sa kawali and make sure na patutuluan natin siya bago natin ilagay sa plate. And that's all! Our chicken karaage was finished! Thank you for watching. If you like this video, please give us thumbs up, comment down below, and subscribe on us. See you again in our next vlog. Bye!